Sa isang liblib na baryo, napapalibutan ng malalawak na palayan at mabundok na kagubatan, naninirahan ang isang binatang nagngangalang Elias. Siya'y kilala bilang masipag at mapagmahal sa pamilya. Araw-araw siyang pumapasok sa gubat upang mamitas ng prutas, manghuli ng isda sa ilog, at mangahoy upang may magamit sila sa pagluluto. Tahimik ang kanyang buhay. Hanggang isang dapit hapon, nagbago ang lahat. Habang naglalakad siya sa kakahuyan, biglang humaplos ang malamig na hangin at narinig niya ang isang himig. Hindi ito pangkaraniwan, banayad, mahaba, at tila kumakapit sa kanyang puso. Napahinto siya at hinanap kung saan nagmumula ang awitin. Sa gitna ng mga punong kahoy, nakita niya ang isang liwanag. Dahan-dahan siyang lumapit at doon niya nasilayan ang isang dilag na tila ginto ang balat at kumikislap ang buhok na tila sinag ng araw. Isa siyang diwata. Natigilan si Elias. Hindi alam kung tatakbo o lalapit. Ngunit nang magtama ang kanilang mga mata, nakaramdam siya ng kakaibang kapayapaan. Wala kang dapat ikatakot, wika ng diwata, na ang tinig ay mas mahinhin pa kaysa ihip ng hangin. Ako si Amara, tagapangalaga ng kagubatan na ito. Nag-usal ng paghingi ng tawad si Elias sa panghihimasok, ngunit ngumiti lamang si Amara. Sa kabila ng takot, nagsimula silang mag-usap. Inilahad ni Elias ang kanyang buhay bilang isang mortal na walang ibang iniisip kundi ang kanyang pamilya. Ibinahagi naman ni Amara ang kanyang tungkulin na protektahan ang gubat, ang mga hayop, at ang mga ilog mula sa kasakiman ng tao. Hindi inaasahan, sa mga sumunod na araw ay muling bumalik si Elias. Sa ilalim ng buwan, sila'y nagkukwentuhan. Sa umaga, siya'y bumabalik na may baong ngiti at mga alaala. Hanggang sa unti-unti, nagkaroon ng mas malalim na ugnayan. Nagising na lamang si Elias isang araw na si Amara ang laman ng kanyang mga panaginip. Ang kanyang tinig, ngiti, at presensya ay nag-iwan ng bakas sa kanyang puso. Sa kabilang banda, si Amara ay nagsimulang matakot sapagkat batid niyang hindi maaaring magmahal ng mortal ang isang diwata. Ang kanilang mundo ay magkaiba. Ang isang diwata ay walang hanggan, ngunit ang isang mortal ay may hangganan. Ngunit paano pipigilan ang pusong natutong umibig? Isang gabi, sa ilalim ng liwanag ng bilog na buwan, naglakas loob si Elias. Amara, wika niya, kung panaginip man ito, sana'y huwag na akong magising. Ako'y umibig sa iyo, higit pa sa lahat ng kayamanang maibibigay ng mundo. Natigilan ng diwata, ang kanyang mga matay nangilid ang luha. Elias, ang aking pagmamahal ay totoo rin, ngunit may kapalit ito. Kapag pinili mo ako, iiwan mo ang lahat ng sa mundo. Ang iyong pamilya, ang iyong pagiging mortal. Hindi ka na magiging tulad nila. Mabigat ang pasya. Isang panig ay ang kanyang pamilya na nangangailangan sa kanya, at sa kabila ay ang pag-ibig na pinapangarap niya. Sa huli, nagpasya si Elias. Hindi ko kaya ang iwan ang aking pamilya, ngunit hindi ko rin kayang mawala ka. Kaya't kahit masakit, pipiliin kong manatiling mortal at alalahanin kang aking minahal. Niyakap siya ni Amara. Mahigpit. Tila iyon na ang huling sandali. Muling lumiyab ang kanyang liwanag at sa isang iglap, nawala siya sa mga bisig ni Elias. Ngunit bago siya tuluyang naglaho, iniwan ni Amara ang isang huling bulong. Kapag bumalik ang hangin na may dalang himig sa gubat na ito, ako'y nasa piling mo pa rin. Mula noon, tuwing dapit hapon, pumupunta si Elias sa parehong lugar. Doon siya nakikinig sa hangin. At sa bawat awitin nito,
Nararamdaman niyang hindi kailanman nawala ang diwata. Ang kanilang pag-ibig ay naging alamat, ikinuwento ng mga matatanda sa baryo. At sa bawat binatang naglalakad sa gubat at makaririnig ng malamlam na awitin, sinasabing iyon ay si Amara, ang diwata, na patuloy na nagmamahal kay Elias sa katahimikan ng kalikasan.